Oo. Alam mo na kung mga size. Ang sofa bed. 25 na, mega foam. Ang sofa bed nyo. Babangan? Ay, babaw. Kaya nagtawag ko kay ina mo. Yes, ma'am, babaw. Babaw na. Mabed niya, foam na. Oh, ato ang nakita ko to nga Brighton. Brighton, bala nga ano. Bibili ako guys ng sofa bed. Ayan siya. Pila na siya? Pila ni siya? 7? 7,000. Ang ina pila yun? Member price ka. Ang ina iya pila na? Amo man na. 7,000 man? Pareho sila. Nalain. Mas mahal guro niya no? Sofa bed gray. So, Yang ini ya? Maria. Ina Brighton man na siya no? Oo, Maria. Pag-ari. Ate may support ng siya bi. Di paano ni magpabatang? Maria ma'am. Din? Din ano mo to? Hindi yan ang mamagplat na. Kasama mo naman ang ano. Abi? Ako abi? Kung sarangan ko? Kundi amo ni. Tapos? Di amo ko ni. Balik. Tapos magkaroon ko naman patindugan na. Abe? Higid. Higid na. Tapos ibalik lang? Hindi mo na. Kabudlay man? Abi? Kasi hindi ako balo. Hindi pagkirik ka na. Balik. Hindi. Ari. Ipa mo ko gid ne? Hindi. Oo, ano lang bla? Hindi. Kaya hindi ko yak balo man. Kaya lang sang doon, hindi gid pa nan bla. Bebe, ako lang be. Sige gid. Sige gid. Pirala ka lagtek na mo tatlo na. Ara. Ay, another try. Pagalinde. Sipon mo lagtek na isa, dua. Alinde. 1, 2, 3. Na. 7,000. Ito siya yung price. Hindi na to siya man. Ito na lang siguro guys yung ano. Kasi ano sira na yung bed ko. Sa haro lang. Oo. Kaya man nigulo sa kwan no, Avanza. May Avanza biyahe sa bangway. Kaya pag gani isang jeepney no? Bus series pa. Ito pwede? Sige, thank you. Pagbuligan ko karon ay pasulod dito sa amo na. Hindi na ako dere.
Din ako dire. Dire? Kaya hindi man bala pwede sa Francis. Dire lang ko sa Francis. Pwede guro ah. Pwede guro? Ito na guys yung sofa bed. Ay, ang bigat. Ayusin ko pa. Ito siya guys. Pwede ko siyang gawing sofa. So, double purpose. Ito na guys yung bed ko ngayon. So, hindi na ako matutulog sa sahig. Ito, comfortable siya at saka mura lang. So, next time naman, don't forget to subscribe to my channel and click the bell icon for more upcoming videos para ma-update kayo. So, subscribe guys, comment, at saka may share nyo naman sa mga sa mga friends nyo. So, hanggang dito na lang. See you again. Shout out pala dyan sa kay John E. Yokogal. So, my first subscriber ko siya na nagpa-shout out ngayon. So, thank you very much for subscribing, and then thank you so much for watching my videos. So, I hope you are doing fine. John E. Yokogal, salamat. At sa mga sa mga gusto pa dyan na magpa-shout out guys, comment lang sa aking video at i-cater ko kayo sa aking mga videos. May shout out portion tayo. So, abangan ninyo kung sino yung gusto magpa-shout out dyan, yung may birthday na magpa-greet or whatever. Just comment on my video. Once again, John E. Yokogal, thank you for watching and for subscribing. Thank you so much.